Hello mga Yinyens! Good morning! And ECB TV. Please tag mo sa YouTube channel. Please support ako. Video na upload ko. Amin yan. So dito tayo ngayon sa may sa may Portofino ba to? Portofino subdivision dito sa may Alabang. Ayun, kasama ko yung si Rolly taga Tudila to. From Tudila ba? Orange Tudila? Sa Lukson? Ubil. And tapos si Uding from Iloilo yan. Meron na kami yan, si kakabit na kortina. Babalikan namin dito. Ano, samahan nyo kami man yan. Ito yung subdivision dito. Ang laki ng mga bahay ito mga Indians, oh. Ayan, oh. Ito yung siguro European style itong mga bahay na to. Portofino. Ano yan yan? Tayo dun. Masyal tayo dito. Oh, malaking bahay dito. Ayan, mga yan, so. Ito yung mga bahay dito sa loob. Dito kayo magkakabit ng kortina. Ayan ang kortina dito. Pero Alabang. Yan. Yung mga design ng bahay dito. Yan. May painte pa dito. Dito tayo sa may sa may to. Ayan, oh. Vivaldi. Tirintilio. Trasinico. Bagyo na to, bagyo. Sasakalan yung Rolly ng kortina. Yung si Rolly. Si Rolly, ginagawa niya yung sa kortina sa baba. Sila niya, sinasapatan niya. Kapatan niya may nagtatahi niya. Yan si Rolly, marami siyang alam dyan. Nagtatahi tapos nagdadrive pa. Yan si Rolly from Tudila City. Kaya Rolly, kagaway ka. Yan. Resulta si Rolly talaga. Okay, kinabit namin kortina dito. Ayan. Ayan, dapat sa mga dama doon. Magbaitang siya. Okay, ito na yung Rolly.
Ayan o. Yan, sige, goods. Ayan si Rolly o. Goods lang, goods. Goods lang talaga ang nagawa niya o. Ay, pag-lilit tayo na sa doon ay ano na ito. Tayo. Ayan o. Tama. Ito na nagawa dito. Kulang mo yung isa na lang dito. Kaya naman yung Rolly yung isa. May Rolly, kaya na yan. Rolly yung isa. Tapos yung isa eh. Isa. Ayan si Uding na nililip niya yung sa baba. Ayan. Yung ano, yung okay na kung tingnan niya kung okay pa. Yan natin kung okay. Ayan. Ano, goods? Goods lang, goods. Nakain na. Okay lang, okay lang. Okay na. Okay na. Aabot dito sa ano. Hanggang dito lang pala siya, no? Okay na. Napakita ko lang yung natapos namin na iso na kutina. Ano yun? Tara na. Samahan niyo ako. Ayan. Ayan yan. Yung design niya is baitang-baitang sa hangganan. Ayan. Tapos yung guys. Ayan. Ayan. Sa lugar na din namin yan. Na isutin namin yan. Tapos dito pa sa lugar na yan. Ito. Ayan. Ayan. Ayan, lagyan doon yung ito lang, may Rolly Boy. Ayan, baitang-baitang. Dito kami sa isang subdivision dito sa may ano, sa may kinabitan namin ng kurtina dito sa may for Tonino subdivision sa may Alabang. Mayans, kain muna kami yan kasi nakalimutan ko yung plato kaya ano, dito ano kami ng saging muna. Gamit namin daw ng saging, no? Diskarte ni Uding. Yan, kakain muna kami. Ayan si Rolly, driver na. Tapos mananahi pa, sweet lover pa yan, ha. Ayan, ayan si Uding. Ay, kain boss. Ito yung ano namin, yung pagkain namin, daw ng saging. Ayan, mayans, kain muna kami. Ayan. Okay. Ayan, ulam namin. Thank you pala kayo sa Boss Doms kasi pinagluto na kami ng ulam. Ayan.